natin yung Holy Spirit. Kaya yung darkness, kaya nandiyan, hindi malinaw yung tinatahak po natin. Kaya sabi niya, we must let us cast off the works of the darkness and put on the armor of light. Eh, sabi mo sa katabi, nasa liwanag na tayo. Did you not know that we are the light of this world? Nung tayo po ay naging mananampalataya, naging ilaw po tayo sa mundo ito. At yung ilaw na yan dapat nagliliwanag. Hindi pwede yung ilaw na pundido. May ilaw ka ba? Pundido ka naman. Kaya hinahanapan na tayo ng Diyos ng liwanag. Kailangan yung ilaw na binigay sa atin ng Lord, yung pananampalataya natin na binigay ng Lord ay nananatili. Kahit na may mga bagyo, dapat nagniningning ka pa rin. Kahit na may mga problema, kailangan nandun yung ating urgency na maglingkod. Kasi ang sabi po ron, nung kayo naging mananampalataya, mas malapit na. Ngayon, dahil natami ka nang nalaman sa Diyos Kaya maraming malulungkot na mananampalataya. Kasi, kahit na mananampalataya na, patay sindi pa. Kahit kayo ba naniniwala na maraming patay sindi na mananampalataya? Marami po. Kaya kung titingnan mo ang Bible, 50-50 lagi yan. Mananampalataya, talaga, virgin, ibig sabihin, nilinis ka ng Lord, pinatawad ka ng Lord, kailangan 50-50 pa rin. Ang kukunin ng Lord, 50 are wise, 50 are fools. Ang mga mangma. Yung nirapture ng Lord, isa yung nakuha, isa yung naiwan. Sa giningan, ganun din. Pertaining to the rapture of the church. Kaya dito po, tayo po na nananatili, mapalad ka. Sabihin mo siyang kasabihin na mapalad ka. Kasi kahit na alam mo, pag nasa liwanag kayo, blessing na Lord, at liwanag What is 1,000 for the Lord? Amen. Nothing. The wealth of this earth, nothing sa harapan ng Lord. Ang tunay na yaman, yung yaman talaga na nagkagaling sa Kanya. Amen. Sabi mo siya katabi, mayaman ka. Kaya na malungkot yan, hindi niya nakukuha yung liwanag. Alam niyo ba? Pag nagliliwanag po tayo, sarap ba? Pag yun na tapos nagliliwanag ka, di ba nalulungkot ang Diyos? Di ba pag bumabagyo, gumagawa ka pa ng mga magbubuting bagay, di ba doon tayo natutuwa na kapitbahay mo? Grabe talaga siya, talagang tumutulong siya. At kumakatok kami, nandun. Sarap yung ganun. Kaya alam ng Diyos yung ating mga pinagdadaanan. Kaya dapat makuha natin yung pinagdadaanan. At dito kayo, sabi mo gising. Alam niyo, dapat gising ang ating mga blessing. Kaso yung hindi nakakakilos sa amin Bakit? Itulog doon tayo, ditulog din yung blessing. Ano ba yung blessing? Spiritual. At bukod doon, pati yung natural. Dito sa earth, may enjoy mo na yung blessing. Dito sa mundo ito, may enjoy mo na. Kahit na wala kang naman sa bulsa na sabihin mo na yellow o kaya blue, pang nasa bulsa ko yung coins lang na 20. Kasi yung iba walang coins na 20. Totoo po yun. Hindi nagbibiro. Ibang panahon po natin ngayon. Kaya yung makaraos pa sa panahon natin ngayon, ako'y nag-issue ka ng Lord. Nasa liwanag ako pa yun. Wala nga, tama-tama lang. Pero ito kapag liwanag, ako yung magpapasalamat lang sa iyo. Amen. Kasi sinabi ng Lord yun, rejoice evermore. Because you are a believer, you are in the light. You are dwelling in the light of the Lord. Nandun pa God inhabits the presence of His people. Tumatahan ang Diyos sa mga pagpuri at pagsamba sa Kanya. That's why, nandito po tayo. Amen? Huwag kayong nalitay. Alam niyo, nalitay, malungkot. Ilocano po yun. Saan kayong nalitay, kakapsat. Huwag kayong malungkot, mga kapatid. Ganun po? Kaya, pero kung nais ng Lord, marami ng problema, tapos nakangiti ka. Ano ko kanina si Brother Arthur, sabi niya, at lang yan mag-aaral tayo, sabi niya Yung iba ayaw mag-aaral. Paano makuha yung liwanag? Paantap-antap ka talaga. Bakit po? Hosea 4:6. Ang kakulangan ng kalaman ay napapahamak. Kaya dapat buo ang kalaman natin sa Diyos. Kasi yung Diyos natin buo. Buo yung pag-ibig mo. Sabi niya, love Him with all your heart, with all your soul,
With all your strength and with all your mind. Buo yan, buo. Kaya nga tayo nandito para mabuo tayo sa harapan ng Lord eh. Kasi wasak tayo. Ginawa ng demonyo sa atin, yung kasalanan sa atin, binasak talaga tayo. Pero nais ng Lord na buuin tayo. Pero mabuo ka sa harapan ng Lord. Serious ka sa harapan ng Lord. At tumingin ang Lord dito, grabe, bilyon ng tao, tapos ikaw yung nag-iilaw. Ay, antindi mo talaga. Antindi mo, hindi mo lang alam. Sabi mo siya katabi, antindi natin na. Iba nawawala ng pag-asa, pero ikaw may pag-asa pa. O yung iba, hindi na makapag-pray, makapagtaas ng kamay. Dati, sa dami ng problema, pero nagtataas ka pa rin ng kamay mo. Nagpipray ka pa rin. Pag nasa mesa ka, kahit na nakakaumay na yung mga ulam mo eh. Iba-iba tayo ng ulam dito. Yung iba, talaga puro gulay na lang. Yung iba, puro ista na lang. Yung iba, wala nang pang-mix eh. Sarap ng buhay. Bes po? Ano kung tama-tama lang. Kung gulay, puro gulay, maumay ka. Okra, gano'n na lang. Tapos parang, di ba? O kaya puro tuyo naman. Pare-pareho lang. Kaya ang hirap. Pero pag nasa loob ka, kahit na tuyo yun, pasasarapin na yun. Kasi may blessing ang Lord eh. Kahit nasabihin mo, nakaka-cholesterol yun, kung dyan lang ang kaya mo. Pag pinag-pray mo, sabi ng Lord, nilinisin niya eh. May posible ba sa Diyos? Wala, kaya huwag ka nang mag-alala. O sabi mo siya, katabi, huwag ka nang mag-alala. Mag-alala yung iba. Thank you, of the Lord. Is my strength. Diba? My life is in you, Lord. Ay, ano pa? Ano pa sinabi niya? May mga dahilan kung bakit ang Diyos ay gusto niya tayo laging gising. Una, number 1, the reason why the time is at hand, sapagkat nandito na siya, malapit na siya, nasa atin na siya, mananampalataya ka na. Behold, I am coming as a thief. Blessed is he who watches and keeps his garments, lest he walk naked and they see his shame. Ano ibig sabihin ng ating Panginoon? Ang pagbabalik ng Lord ay inihandulad sa pagnanakaw. Walang abiso yan. Makawang kita mamayang gabi. Makapag-prepare ka. Makapag-prepare ka. Makapag-prepare ka. Yara ito sa akin. Di ba advice? Ang pagbabalik raw ng Lord, kagaya. Hindi siya magnanakaw, kagaya. Yung mawala sa Lord, yung nasa tilim, hindi magnanakaw. Hindi po magnanakaw ang demonyo. Amen po? Siya magnanakaw. Siya ang sumisira sa ating kapayapaan ng demonyo. Ang mission ng demonyo ay magnakaw, pumatay, magwasa. Ay nabuo yung tahanan ko, wawasakin ng demonyo yan. May kapayapaan kayo. Kasi bagyo po yun eh. Pagsubok. Pero pag hindi matatag yung pagkakilala mo sa Lord, yung pundasyon mo, abay, mag-question ka sa Lord. Mag-alala ka. At mag-alilangan ka at mag-isip ka na hindi maayos. Kaya dito, ang sabi niya, mapalad. Sino yung mga mapapalad? Yung nagpupuyat. Kayo pa yung nagpupuyat. Anong pinagpupuyatan? Vigilance sa tawag dyan. Watch it, magbantay. At dami pinagpupuyatan na tao, balisa. Pare-pareho lang naman, umiikot lang. Yung pinagpuyatan mo nung nakarang buwan, ngayon din yun. Umiikot lang po ng bola ng ruleta. Kaya may pagbabago. Pag nasa loob tayo, yung time po natin, kailangan meron ng, you want to be blessed by the Lord? Kailangan naman yung connection mo sa Kanya, ay hindi naman laging disconnected. Dapat 24/7 yung connection natin kay Lord. Kahit na tayo po ay natutulog, gising ang ating pananampalataya. Gising. Kagabi nga, akala ko totoo yung nasa una ko, may nakaprint sa unan eh. Hindi ko kano nabasa, ang dami. Pero word of God. Ito yung gising, away. Panahon na, sabi ko panahon na. Bakit? You must wash and keep his garments. Ano ba yung garments? Hindi nyo ba alam na nung tayo po ay nabaptize sa kanyang pangalan, isukwento natin yung isinuklog na natin yung ni Kristo, yung garments niya. Kaya lang, yung mga patutuo natin sa buhay dahil sa kadiliman, nasisira, nababatikan.
Oh. Kaya minsan yung mga weakness natin lumalabas, nababasa ng sanlibutan. Did you not know that you are the working Bible? The living species sa panahon natin ngayon? Kasi binabasa po tayo ng sanlibutan. Oh. Bear this in your mind that the Word watches us. Oh, itong pamilya na to. Dati mga kabarkada ko to. Oh. Nung naging mananampalataya na tayo, di ba yung mundo natin umigsi, pero yung liwanag gumaganda. Yung mga pangako ng Diyos nakikita po natin. Oh. Tapos ang lungkot natin. Tapos mag-graduate tayo mamaya. May appreciation pa sa pastor. Clear na. Sinabi na Apostol Pablo sa 1 Corinthians 13. Pagdating sa pag-ibig, sinabi niya ron eh. When I was young, I act as a child. When I was a child, nung ako'y bata pa sa pananampalataya, action ko, pag-iisip ko, pagsasalita ko, bata talaga. Pero when I became a man, men na tayo. Nasa liwanag ka na. Magpakatibay ka na lang yung foundation natin, palalimin natin. Ano ibig sabihin? Yung relationship natin sa Lord, palalimin na natin. Kailangan humawak na tayo sa mga pangako. Alam niyo, pag matitinan ka talaga, ma-stress ka eh. Ma-stress ka sa panahon ngayon. Amen po. Pero pag yung pundasyon mamalalim, wala, hindi ka mauga. Sa pera, hindi ka mauga. Sa karamdaman, hindi ka mauga. Meron tayong greatest healer eh. Sa pera, meron tayong more than enough eh. We have a Jehovah against Satan, more than enough. Grabe, we have a Jehovah Rapha, greatest healer. Pag wala kang kapayapaan siya, no? Ha? Payapa ka. My personal peace I give to you. Not as the world gives. Sa book of John, chapter 15, kung di ko nakakamali. Until now, you have not asked anything in my name. Ask that your joy may be full. Pero gusto naman, kahit na nandito tayo sa mundo ito, nakagalak tayo. Kahit na tama-tama lang tumarating sa atin, nagagalak tayo. Amen? Kahit na may mararamdaman ka sa buhay mo, galak na galak ka kasi alam mo, kasama mo siya eh. Oh, kahit na dami kang tiisin, dami kang obligasyon, sa araw makakaahon ka, alam mo yun. Mararamdaman mo yun. Oh, amen po? Maaaring salat ka ngayon, wala kang trabaho, pero nararamdaman mo yung blessing na nun. Kaya yung liwanag na yun, tuloy-tuloy. Kahit na may mga bagyo minsan, tuloy-tuloy, kayo lang. Kasi hindi mo may iwasan na may bagyo. Hindi mo may iwasan. Kahit sa bansa may bagyo. Hindi ka man tamaan ng hangin, hurricane naman. Hindi ka tamaan ng mga hurricane, tamaan ka naman ng mga iba't ibang mga pestilences o mga storm sa buhay. Walang excited kahit na mayayaman ka sa walang excited. Okay? Palapakan ka natin natin. Palapakan talaga natin natin. Sabi magpantay ka ha? Kasi kailangan yung garnish natin laging malinis natin po. Para hindi mapapahiya ang Panginoon. Tinanggap na yung kakahiyan eh. Number 2, the reason. Mayroon tayong kaaway. Kaya kailangan gising ka. Alam mo, demonyo, hindi nagbago yan. Ewan, the father of lies is the very beginning. Grabe po. Oh, yan ang tumukso kaya Adan sa kay Eva. Pag makain mo yan, talagang magiging kagaya ka ng Diyos. Ganon ang sorsor ng demonyo. Okay, kaya tayo po ay naghanap ng righteousness sa panahon natin ng Diyos. Sa panahon natin ngayon, parang panahon ni Noah. Ang pagbabalik ng ating Panginoon ay kagaya ng panahon ni Noah. Ano ba yung panahon ni Noah? Yung kanilang isip masasama. Oh, may nakita ang Lord righteous. Kaya pinagkatiwalaan siya ng Lord. Sa panahon natin ngayon, ay righteous ka kasi mananampalataya ka kay Lord. Amen po. Sa panahon natin ngayon, matuwid ka sa harapan ng Lord. Inihantulad sa pagkababalik ng Panginoon yung panahon ni Lord. Oh, ano yung panahon ni Lord? Oh, di ba yung judgment nila, talagang nagpadala ng asumping apoy ang ating Panginoon sa Sodom at Gomorrah. Dahil po yung mga
yung mga abominable sa harapan ng Lord, yung mahalay, kanilang ginagawa. O panahon natin ngayon yun, para pareho, parehong same-sex marriage. Indeed, may sugi na. Pag hindi mo alam ng batas, ngayon na lang, may mga mananampalataya sa Congress. Pag ilang ano na yan, panukala na yan. Yung sugi bill pala, yung huli. Grabe pala yun. Pag nangaral ka sa kanila, pwede ka nang akusahan. Pwede ka kukulong yung preacher. May na lang, may mga sa Congress ng mga mananampalataya. Na lumaban po sila ron. Continue na ako makapangaral. Grabe. Ang kanilang batas. Ilang Congress na panukala yan. Tapos, pa-upgrade sila ng pa-upgrade. Alam mo, demonyo pa-upgrade ng pa-upgrade. Yung liwanag yung dilim ng demonyo, pakalat eh. Talagang yung liwanag, kukunti na lang eh. Kukunti na nga lang yung liwanag eh. Papunta ka pa ba sa kadiliman? Alam nyo ang liwanag? Kahit ito, makikita mo kahit isang liwanag lang, dilim ang lahat. Ang makikita mo, hindi yung dilim, yung liwanag. At yun ang ginawa ng Lord sa atin. Amen? Kaya kung yung angkan nyo, yung pamilya nyo, ikaw, yung anak ni Kristo, nagliliwanag niya. Amen po? Kaya huwag nyo tingnan yung sarili nyo na, bahay ko mula ang patatagera. Hindi ako pwedeng humayo. May patutuwa ka. Kahit sa bahay ko buka, tahanan naman yung bahay ko. Tahanan. Magkaiba yung bahay sa tahanan. Ang tahanan, may tao ron. Ang tahanan, nagkukumli sila ng masaya. Kahit na tama-tama lang. Pero yung bahay at lalaki, daming pera. Pero mga nakadera ron, o sumpatan. Walang kapayapa. Hindi naman lahat. Pero kadalasan. Amen po? Kaya minsan pinapahintulutan natin na mahirap tayo eh. Balik po, para magpakumbaba tayo. Para matuto tayo. Para alam natin yung liwanag. Alam natin yung blessing na Lord, pinapalaki niya. Pinapalawak niya. Kapag tayo po ay sumusunod, yung nadis natin ito, tumitibay. Nakikilala natin ang gusto, yung kabuuan ng ating Panginoon. Grabe! Oo. Kaya dito na tayo ha. Meron tayo. Sino yung kaaway natin? Peace over. Hindi lang. Magbantay kayo. Agad? Because your adversary, the devil, walks about like a roaring lion, seeking whom he may devour. May demonyo. Kaya kahit na magkaapat kayo, mag-invest kayo ng mag-asawa, mamaya mamagitan ng demonyo. Mamagitan ng demonyo. Tao mo naman. Di ba kailangan yung isa? Totoo yun. Pag sabi mo lang, hindi ka naman mabaho, hindi ka natanong bra. Hindi. Diba? Kasi siyempre asawa mo eh. Hindi mo pwedeng upinin yan. Bakit parang hindi ka naligo ngayon? Ano hindi? Diba? Maraming gawa ng demonyo. Pare, nasa ano lang kayo, sa kayo, nagkukwento kayo ng magagandang bagay. Tapos may dumating na hindi kayo magkaintindihan. Diba? Nakasimangot yung isa. O paano mo susutuhin yun? Diba? Kung ikaw yung matalino na anak ng Diyos, pasensya ka na. Paano kung hindi ka humingi ng pasensya? Saktan mo. Hindi lang yung asawa mo, yung mga anak mo. Yung mga anak mo, lalaki na. Tapos gagawin mo pang bata yan. Gagaling na yan. Advance na sa mundo ito yan. Ang dami na napanood sa Facebook yan. Tapos pagkagalitan mo na parang 12 years old. Diba na yan? Kaya kayong mga anak ng Diyos, akala matalino kayo. Matalino ang mga anak ng Diyos. Kailangan i-friendship niyo yung mga anak nyo para madala nyo rito. Pero pag lagi mong inano yung anak mo na, hindi ka na naman ng courier, hindi ka na naman ng ano. I-friendship nyo siya. Natapos natin na mag-friendship. Punta tayo sa ganun. Hindi yung, gastos mo na naman, alawas na naman. Talaga sasama sa iyo yan. Hindi. Marami ba reason yung mga anak kasi meron kaming subject. Higit pa yan eh. Higit pa yan eh. Magkano yun? Hindi, 100. Pero may panglabat siya. Hindi, totoo yun. Reality yun. Huwag niyong ano yun po yun. Tao lang tayo. Kaya, batayan niyo yung mga anak nyo. Sinabi na ng Bible, bata pa lang.
train up a child the way he should go the way. Kung ano yung nais ng Lord, yun ang way niya, hindi yung way mo. Hindi yung way ng tao, yung way ng Lord. May ako, hindi ko nababanggitin. Sabi ko, mag-ministry kayo. Bakit? Para magliwanag sila. Para maliwanag din yung tinatahan nila. Pero pag wala sa ministry yan, puro dilim. Bakit? Siyempre, na ano sila sa ano eh. Wala pa yung, lagi siya dito, kada may edad, nag-Facebook din. Ako nga, may story na ako eh. Diba? Napinapintot ako, pag ano lang. Iwan ko, yung pinipintot ko ron, para di ko mapintot. May napintot ako mga papeles, mga titulo. Ako, baka naman na pinagmamalagi ng pera. Diba? Hindi mo alam yung mga ano. Kaya nga gusto ko isara yung mga gano'n ko, yung story. Minsan, nagpipindot-pindot ako, meron akong nagpindot na kakaiba. Kaya lang maganda pa rin. Kakaiba pa sa ko eh. Di ba? Itong t-shirt na to, ingat din ako eh. Kaya lang wala eh, pagka napahintulutan, siyempre, di mo naman yung ano. Lalo na pag may edad ka na. Sino may edad dito? Ano sabi sa Bible? Gising. Iwasin na natin yung gawa ng darkness. Nasa liwanag ka na. Bakit? Magpantay ka, demonyo. Bakit? Parang matungan lang yun eh. Ano? Seeking home, hindi ba? Itong espiritu yan. Pag nilinis ka ng Lord, wala yan, alis yan. Nasisitla. Ngayon, pag hindi ka malinis, ano ibig sabihin? Pag napapatikan yung ano, at nasa dilim ka, ako babalik yung dating ano, magdadala ng 7 espiritu. Tingnan niyo yung ba na may rebellious spirit. Binawasak na nilang gawa nyo. Amen po? Wala. 7 demonyo na. Mas magaling pa sa iyo yan. Mga mangmang na yan. Totoo po yun. Kasabay mo yun eh. Kaya demonyo, hindi nagbabago yan. Demonyo talaga. O sabihin mo sa iyo, sarili, may demonyo talaga. Hindi mo asawa mo ah. Hindi mo ano sa buhay. Espiritu po yun. Kung hindi man nakakasunod siya, ay demonyo ka. Ay talalo magre-rebuild yan sa iyo. Huwag mo siyang idirect. Hindi naman niya alam yung kanyang ginagawa. Wala naman demonyo na nilikha ng Lord. Ang nilikha niya, ayon sa kanyang wangis ay tao. Dati tao ang demonyo. Nag-rebuild lang siya, kaya pinulit siya. Amen po. Indian politicians po yan. Mga foreign Indian. Hindi siya tao. Alright? Pangatlo, bakit kailangan tayo po ay gising? C. We are watchmen. Sabihin mo sa iyo, katabi, security guard tayo. Security guard. Nakaputi, nakakurbata, may patuta. Ano yung sabihin? Son of man, I have made you a watchman for the house of Israel. Therefore, hear a word from my mouth and give them warning from me. Mananampalataya na kayo. Nakita nyo na yung liwanag. Kilala nyo na yung pinaglilikuran nyo. May instruction ng Lord sa inyo. Sumusunod na kayo. Ang dami na kayong patotoo. Ginawa ka ngayon takabantay. Amen? Anong pabantayan mo? Hindi mo parasikan yung tatay mo, pag-pray mo, o tay, o yun, yung patotoo mo. Diyan ka? Hindi ganyan. Ang ating kagisnan, ganito. Dito po yung salita ng Diyos eh. Tatay mo pa rin yun, parents mo pa rin yun, ikalan mo pa rin yun, kahit na masakit sila magsalita. Kasi, magulang pa rin. Pero pagka yung ginagawa mo yung salita ng Diyos, sumusunod ka, pwede mo silang sawayin. Hindi yung sabayin na yung, hindi ka pupunta riyan. O siging ka, paglalaban mo yun. Punta ka pa rin sa gawain. Kasi ang magliligtas sa iyo, Diyos, hindi magulas. Amen? Pagdating sa kaligtasan, pagdating sa soul, pagdating sa eternity, ang Diyos lang magliligtas sa atin. Amen po? Susunod ka sa ibang bagay. Pero pagdating sa pananampalataya, sa kaligtasan, sa Diyos ka sa sunod. Kahit na usigit ka, kasama yun sa paglilingkod. Kasi nag-iilaw ka. Kasama po yun. Kaya, warningan mo. Sabi niya eh. Warningan mo. Ano warning mo? Tay. Kailan mabait ka? Mabait kang anak. Para magimisa. Iyo. Pero kung mas magaling ka pa sa tatay mo,
Aba, ang dami nga dito, mas magaling pa sa tatay. Siyempre, yung tatay niya, wala sa kalistahan lang. Mag-aral siya, iba-iba yung ano nila, iba po. Oo, hindi naman lahat, pero nandun ang pagkaalam nila, nandun pa rin yung tao. Yun ang kainaman dito. Kasi ang kainaman sa Pilipinas, ang kata ng batas sa Pilipinas eh. Dimin po, kahit na may, mayroon ka pang control. Sa ibang bansa po, 18 years old, talaga pinagpipiri nila yung mga bata. Sana makawala na ako kay tatay at kay nanay. Kasi kukontrolin sila eh. Dimin po, may batas sila pag 18 years old. Ay, babay. Totoo po yun. Batas nila yun eh. Kaya pinagpipray nila, pag ayaw na nila, pwede na sila magkakwatsa. Wala na ano. Pag wala pag 18 years old, pwede nilang isuplong sa pulis. Kung wala po, tigas ang ulo. Pwede ba? Pero pag 18 na, ay tayo babae. I work my own. I can stand. I have my work. Ganun po. Kaya mapalag tayo. Amen po. Bakit? Nandun yung family ties sa Pilipino. Nandun yung pagmamahalan. Kahit na talagang talagang hanggat mari, hindi mo matiis. Magandang ugali yun. At ang maganda po sa Pilipino, walang divorce. Diba? Kami ng papanukala ng mga bakas divorce eh. Bakit? Marami rin sila eh. Pero hindi naman ibig sabihin, kaya maganda nga yung Pilipinas eh. Amen po. Kahit na may mga bagyo, pero natural resources, kompleto po tayo. Kaya yung liwanag nandyan eh. Kaya wag kang malungkot pag Pilipino ka, malungkot. Yung mga foreigner pupunta dito. Tapos Pilipino ka, umalis ka. Kung pinintulutan na mag-abroad ka, okay. Kung pinintulutan na magkaroon ka ng lahi sa iba, okay. Tulungan natin. Oo, pero huwag mong pilitin. Baka mamaya, may tinta po yung bahay mo, yung pala, wala kang trabaho na dito. Di ba maraming nangyayari ganyan? Oo, kaya huwag mong pilitin. Pagkakaya pa pag-ismot naman, pagkakalooban ng root eh. Tingin po, kaya huwag mong pilitin. Sabi huwag mong pilitin. Huwag mong pilitin na nasa liwanag ka na pupunta ka pa sa dilim. Ano ibig sabihin? Alam mo na yung kalooban ng Diyos eh. O, yung iba, nasa kamay na ng Diyos, lumulundag pa eh. Pupunta pa sa itim na kamay. Yung darkness eh. Alam mo na, kanino kamay yung itim? Yung kapre, di ba? Sino nakakita ng kapre sa inyo? Kaya, warningan mo, ay, nay, lola, wari, ikaw naman, magulang. Ang sa mga magulang, taas ang kamay. Takot ka na talaga yung mga anak niya. Ang sarap ng pamilya na magkaisa sa pananampalataya. Ang sarap. Totoo po yun. Pag nag-pray kayo, susunod yan. Tay, may sakit ako. Mag-pray tayo, gagaling ka. Tay, may problema ako kayo sa grades. Talagang hindi ko makuha ko, tay. Pag-pray mo yan, mamaya-maya. Makuha niya na. Bakit? Katalinuhan ang gagaling sa Diyos. Kaya ginawa kitang bantay. When I say to the wicked, you short your only time. And you give him no warning. Walang warning. Hindi ka nagsalita. The wicked from his wicked way to save his life. Magamitin ka ng Lord para maligtas siya. That same wicked man shall die in his iniquity. Sa mamatay yun, hindi mo winarningan. Hindi mo binigyan ng pag-asa, ng chance. Nasa iyo yung susi ng liwanag. Hindi mo binigyan ng pansin. Hindi mo binigyan ng halaga. That wicked man shall die. His iniquity. Bakit? Walang nagsabi sa kanya, walang nagsabi. But his blood, aki basa? But his blood. Sabi, mananagot ka kay Lord. Masakit, di ba? Masakit? Amen. Hindi masakit sa inyo yan, kung hindi tumatama sa inyo yung Lord. Pero pag kilala mo ang Diyos, at yung Lord ka, tatama sa iyo yan. Sisingilin pala ako ng Diyos. Hindi ko man lang winardingan yung aking mahal sa buhay. Yung lolo ko, hindi ko man lang ng gospel. Yung tatay ko, hindi ko man lang nasika na yung liwanag ng Diyos. Pag nasikan mo siya, ay, ano ka dyan, absuelto ka. Hindi sisingilin ng Lord yung kamay, yung dugo nila sa iyong kamay. Bakit? Hindi nila tinanggap eh. Di ba? Hindi nila tinanggap, hindi nila ako pinansin eh. Kasi bata pa lang ako, musmos. Walang musmos sa
spiritual. Kilala niyo si Jeremiah? Mula nung bata siya sa Jeremiah 1, pinili na siya ng Lord. Sabi ni Jeremiah, takot ako sa kanilang mukha. Huwag kang matakot. Inalala kita bilang propeta. Ikaw ang magwawasak at ikaw ang magtatayo. Gagamitin kita. Oh. Kaya wala nga sa Lord. Sino may edad na? Pwede ka pa maglingkod. Sino 80 years old dito? Si Moses, nung kinausap siya sa Pernicos, 80 years old. Kaya huwag yung sabihin na, ay matanda na ako. Lolo, ay lalo magtatanda. Pero pagka nasa liwanag ka, ay, nako mga kapatid. Go o by say yan. Kahit na, lakad ka ng lakad. Dahil sa Panginoon, hindi ka mapapago. Kahit saan ka pupunta, hindi ka mandulupay. Kahit na alaga ng pera, mata, nalakas pa rin ang energy mo. Bakit? Kasama mo ang Diyos eh. Alam mo yung talatala mo mabuting balita. Alam mo gagamitin ka ng Diyos. Ano pa? 19. Yet if you warn the wicked, and he does not turn from his wickedness, nor from his wicked way, he shall die in his sin. But you have delivered yourself. Absuelto ka. May ginawa ka. Sabi mo sa katabi, may ginawa ka kasi. May ginawa ka. Pero pag wala kang ginawa, sisingilin sa'yo ng Lord. Niligtas kita. Ginawa kitang ilaw. Wala ka man lang ginawa. Kaya limbawa yan. Binigyan kita ng buhay. Naging mana ng palataya ka. Panahon na. Para ikaw ay papapalain. Kung nasa Lord ka na, hindi ka pa pinagpala. Wala kang ginawa. Amen? Walang iniwan yan na halimbawa eh. Isinilang ka na mahirap, namatay ka na mahirap. Binigyan ka ng chance ng Lord na mabuhay. Ibig sabihin, yes, yung mahirap dito, hindi pinag-uusapan yung pera. Ang pinag-uusapan dito yung kagalakan at kapayapaan, yung gaan ng buhay. Amen? Kasi kasama mo ang Diyos. Kasi meron talagang nilikha ng Lord na tama-tama lang, middle class, letter A, meron talagang diba? Meron yung talagang may kakayanan. Okay? Kung yung faith mo at nilagay ng Lord sa puso mo, kahit na paano nasa middle class ka, at lalagay ka ng Lord doon kahit na nasa lower class ka. Ang tawag dyan, nililevel up, dinadagdagan ng Lord yung pananampalataya mo, pinagpapala ka habang susunod ka. Pinagpapala ka sa karunungan. Pinagpapala ka pati sa business. Pati sa pera, pati sa kabuhayan, pinagpapala ka sa lahat ng areas ng buhay mo. Sa natural man, sa spiritual man, sa physical, sa emotional. Pinagpapala ka ng Diyos, kompleto ka. Kinompleto ka na ng Diyos. O tapos, mula nung nanampalataya ka, pareho pa rin ang gagayon. Ay, hindi ah. Ang demonyo nag-level up eh. Ikaw pa. Sabihin mo siya katabi, level up tayo. Level up tayo. Oo, nalala niyo yung unang fellowship natin. Saan tayo? Doon sa Bulinaw? Ako. Mga kapatid, nilalangkap kami ng mantik doon. Pero dami kami, pinapalago ng road. Wala pa sa buwan, kinukup-kup na namin yung ano. Maya-maya, dami ng musik. Kasama yun. Kasama yun sa paglilingkod. Bakit? Magwa-warning ka talaga. May gagawin ka. Sabihin mo sa katabi, may gagawin ka. May gagawin ka. Ayaw nga. Sino ang gagraduate ngayon? Ay, hindi ko alam. Bakit napapakain ka doon? Hindi ko alam. Graduate. O yung tingnan Father sa graduation day just begin. Though we have so far my heart. Number 4. Bakit kailangan nung nananatili tayo isip? Magibasa? Kayo ba naniniwala na may peligro doon sa mga tamad yan? Walang ginagawa, tingnan mo. Basahin natin. Magibasa malakas? Poverty. Open eyes, those who satisfy with.
Pag ikaw ay nasa liwanag ka, maliwanag, may gagawin ka, pinagpala ka na ng Diyos. Kaya yung iba, pag sinabing, huwag mong malin ang pagtulog. Ilang oras sa pagtulog ng tao? May 12 oras na ako matulog. Masarap matulog, di ba? Nakatikit na yung panig mo. Siyempre, hanapin mo yung pagtulog eh. Tatandaan nyo, may stress din sa pagtulog. Yung sobrang tulog, hindi rin maganda. Yung sobrang gising, hindi rin maganda. Nabasa kayo sa Facebook, hindi natutulog na tao. Pero, kasi yung t-shirt, pero yung, tingnan mo yung kanya kanite. Kaya, tingnan natin, bali 40 years old. Hindi natutulog yun. Nakano lang. O, ilang taon na siya. Nabasa ko lang eh. Nabasa ko lang, hindi ko kano na yung contest. Pero meron. Nabasa niyo ba yan? Hindi. Hindi ba lagi kayo nagpipis? Ako bihira lang. Hindi ko lang. Kung totoo yun. Pero ano ko na-scroll ko yun. Hindi natutulog. Alam niyo ba na may tao hindi natutulog? Nakalagay doon. Nasa ko lang ng konti. Hindi ka na natutulog. Pagka nakaiba na kayo sila. Yung iwan niya ko ano. Ilang years na siya, 40 o 50. Hindi siya natutulog ko na ng bata. Pero kung natagal. Tayo, kung namatay tayo, di ba natutulog? Sino na gusto matulog? Ang dami ito, palataya, kaya pag nagagalan lang. Yung mga may pandinig ay makinig. Bakit po? May pandinig nga, hindi naman nakikinig eh. May pandinig nga, nakikinig, hindi naman sumusunod eh. Ang nais ng Lord, pag nakikinig ka ng kanyang salita, kasi salita niya yun, para magliwanag sa iyo ang pagpapala ng Diyos. Kasi sumunod tayo. Oo. Sabi ng mga kanya, Matthew chapter 7, ang matatalino ay yung mga nakikinig at sumusunod. Sino ang nakikinig at sumusunod? Amen. Amen. Hindi mo, yung iba pa. Titignan ko lang, apatan lang. Siguro yung iba nag-alinlagan. Huwag mag-alinlagan. Sabihin mo yung totoo. Amen po? Talagang totoo naman yung sinasabi niyo siguro kasi ayon sa inyong pananampalataya, talagang nahihiya kayo doon. Minsan, puno-puno kayo ng kabilisan. Wala tayo magawa kasi mamimili ka kasi. If you want that your relationship to the Lord will be deepened, depende sa panahon na i-spend mo sa Kanya. Depende. Oo. Kung gusto niyo lumalim, depende sa relationship niyo sa Lord. Depende sa pagsunod niyo. Nandiyan na nga yung blessing eh. Nandiyan na. Kumilos ka na lang. Kaya huwag kang maging tamad sa gawain. Kundi pati bulsa mo, magiging mahirap ka. Pero pag masaya ka sa gawain, masipag ka, naku mga kapatid, yung buhay, hindi mo mararamdaman eh. Hindi mo maramdaman yung hirap. Hindi mo maramdaman na may karamdaman ka. Habang humahayo ka, lumalakas ka eh. Oo. Sino yung pag hindi ka humahayo at wala kang ginagawa sa Lord, parang mawawala ka na sa mundo. Ito yung lifestyle mo, pag hindi ka nakapag-pray. Parang kulang yung araw mo. Nararanasan nyo na. Pag hindi ka nakapagbasa ng Bible, parang kulang yung ano mo. Kasi lifestyle mo na yung sa spiritual eh. Amen po? Dapat ganun po tayo, tuloy-tuloy lang. Pare, mananampalataya ka na. Hindi ka naman worker. Kahit 30 minutes na tayo bawat araw. Sa susunod, 1 hour ka na kayo. Alam niyo ba ang accuracy ng Lord sa time, sa ability, at saka sa pera, sa fasting, sa prayer? May ano dyan? May ano dyan? Pagdating sa kabuhayan, ano ang measurement ng Lord? Ano? Dati sa accuracy yun, measurement ng Lord yun. Pagdating sa fasting, ano measurement ng Lord? 40 days. Nag-fasting si Lord, 40 days eh. Ano measurement ng Lord sa pagdating sa atin? 3 days. Sa absolute, may measurement eh. Ano measurement ng time sa'yo ni Lord? Sige nga. 24 hours. Ilan yung expect ko kay Lord? Ano measurement na Lord sa
Sa type. Sa ability. 30, 60, 90 to 100 volts. Sa type. Wala, di ba? Kasi in eternity, there is no time, there is no space. Walang oras sa eternity. Ang ibig ko sabihin, kahit ibigay mo na 10% mo sa time, 2.4 per day. 2.4 hours, kaya, ipag-isip mo lang, salamat, umawit ka, kasama niya. Pag nag-power sa nila, humayo, kasama niya. Pumunta, sa kawan na Diyos, kasama niya. Hindi sobra-sobra pa. Amen? Hindi sobra-sobra pa yun. Kaya wag nyo lalo na pag naglilingkod ka kayo, teacher ka, may balang pa. Kita nyo, medyo nyo yung pag-preach. Medyo nyo yung pag-ayo. Medyo nyo yung yung ng Lord talaga. Hindi ka lang matutulog pagdating sa gawain ng Lord. Hindi ka lulugo-lugo. Even po, pag hindi mo nagampanan yun, tingnan niya pag hindi kayo lulugo-lugo. Sino mga walang pera dito? Ano sabi niya? Open your eyes and thou shalt be satisfied. What kind of bread? Pag sa Lord, dalawang bread na kailangan natin. Bread, pag kailangan dito, at spiritual. Yung spiritual bread, yung salita niya. Yung Holy Spirit niya. At kakuntento ka dyan, satisfied ka. Tupalo na lang yung material. Tupalo na lang yung abroad. Tupalo na lang yung house and lot. Tupalo yan. Sikuntari lang yan. Ang tunay na yaman, yung sa Lord, yung pagsunod mo sa kanya. Yun yung tunay na yaman. Kasi yung yaman natin dito, pansamantala. Iwanan natin. Amen? Kaya nga, pag kinuha na tayo ni Lord, natutulog lang tayo. Natutulog lang, gigisingin tayo sa taktakpan mo. Tayo yung unang mabubuhay pagdating ng rapture. Amen, everybody say amen. Amen. Ang rapture po sa mga Gentiles. Ang Great Tribulation magsasakir ang Israel. Yan ang babalikan ni Lord. Bababa siya sa Jerusalem, yung heaven and earth. Sino kasama niya? Yung na-rapture. Kasi magkikirahin yan. Nagsimula na. But yan ang pinakaklak ng mundo ito, ang Israel. Nakapaligid yan, Arab nation. Puro Arabo yan. Sa Muslim yan. Pero sila lang yung, doon naggaling ang Lord. Amen? Ang hindi na lang Arab dyan, yung Iran. Yung Iran ang matindi dyan. Yan yung dating Persia pa yan. Basta. Ang mga sila Cyrus, sila Darius, dyan nag-group. Yan yung mga unang po. Kaya yung Palestine dyan, yung Canaanites, dati. Ayun yung promise lang. Kaya diyan walang tigil yan unless tatangkapin na nila sa Lord na na-crucify. Hindi nila matanggap yun. Na siya tagapagligtas, hindi nila kaya tanggapin. Kaya pagdating mo sa Israel, open ang kanilang ate. Yung old, the law of Moses. Saka yung pagdating ni Kristo. Kaya nga, lahat ng alagad ni Kristo, minartir. Amen po? Sige, sa panahon na natin, medyo, grace na po tayo. Pinaglalaban ng mga presidente, naalala nyo yung mga Kristiyano na ipinilako na Pilipino sa Saudi, nung may 10 years or 20 years ago. Pinakalaman ni Clinton yun. Kaya narinig po sila. See? Amen? Ang human rights ngayon, matindi na. Kaya ang Saudi ngayon, na-open na po. Ang Muslim country, na-open na. Kaya kita nyo sa Dubai, free education doon. Kaya salamat na doon. Amen po? Bakit? Na-open na yung eyes nila. Tayo din naman, huwag nyo ipikit yan. Pagdating sa ministry, may gawain na kababayan. Punta kayo. May gawain na kalalakihan. Punta kayo. Tapos music yan, by practice. Meron tayong kalalakihan kababayan, combination your people. Punta kayo.
Gawin yung church yung bahay nyo, magkaroon ka ng Bible cell. May Bible study ka sa bahay nyo. Ano righteous? Gusto nyo magiging righteous? Gusto nyo blessing? Pag nasa ilaw ka, ano sabi ng Lord? Tatapwan, hanapin mo na, kapagalian ka ng Diyos. But seek ye first the kingdom of God and His Righteousness. Oh, what is righteousness? The righteous is like a tree of life. Ang matuwid, ang bunga dyan ay tree of life. Bunga ka. Matuwid ka sa harapan ng Lord. Pag nananalangin ka dahil matuwid ka, yung mata ng Diyos ay nasa iyo. Hindi yung mata ng Diyos nasa unbeliever. Sa mga anak niya. Kaya ang dali nga eh. Pag nag-pray tayo kay Lord, hallelujah, pray. Kahit na long distance pa yan, kahit na sa abroad pa yan, pag kumilos ako, gumagaling. Kasi ang pinakakinggan ng Lord yung mga matuwid. Everybody say amen. Amen. How to be a Christian? Kailangan pa paano? O tingnan nyo, Bible. Kaya sinabi niya, abay! O, kayo. Mga natutulog, gising! Bumangon kayo, mga patay! May patay o, diba o? Ano sa ano yun? Arise from the dead, and Christ will give you life. Kasi hindi nyo ba alam, nasa gitna tayo ng mga patay. Pag ikaw ay mananampalataya, buhay ka sa gitna ng mga patay. Ang ibig sabihin na patay dyan, yung mga tao na literal na buhay, na mahininga, hindi mananampalataya. Kumikilos siya, pero sa harapan ng Lord, patay. Kaya tayo yung buhay. Amen. Ang daming patay. Tapos ikaw yung buhay, wala kang ginagawa. Nag-iilaw ka na nga eh. Amen? Paano gagawin mo para mag-ilaw ka? Ano raw? Binigyan na tayo ng ilaw ng Lord eh. Ang kailangan lang kasinagin natin. Ilaw tayo. Tapos binigyan pa tayo ng buwan. Sinabi sa buwan, sa siya. Ha? The light unto my path, I will stand. Yun. The word of the Lord is the light unto my path, and it is the lamp. Lamp and ano yun? Lamp and light unto my feet. Yun ang guidance natin eh. Para sa paglago, para sa liwanag, para sa mga blessing. Kaya, tayo yung mananampalataya na walang ginagawa, easy. Easy. Diba? May liwanag ka na, tigising. Kasi, paano? Yung financial mo, bankrupt, paano? Yung physical mo, bankrupt, paano? Diba? Problema mo, talagang wala na, dead end na, paano? Si Kristo, bibigyan ka ng liwanag eh. Ganyan yung ginawa niyo, maliwanag yung tinatawag. Masaya ka sa buhay. Kamari, yung ka pinagtataan ng sakit. Yung iba pinagtataan ng pera. Yung iba pinagtataan ng relationship. Pinagtataan hindi makatulog. Pero, walang kapayapaan. Pinagtataan na tayo. Pero maganda sa atin. Ang liwanag. At ang matindi pa, kasama mo siguro. Hindi kayo iwanan naman. Sinabi naman. I will never leave. Amen? Kahit na wala ka na sa mundo ito. Amen? Wala na tayo rito. Pinag-usapan pa rin tayo. Yan. Parte ng ano yan. Diba? Pero mo. O kung mo hindi pag-uusapan, ano mo ka na sumunod sa Lord? Ano ba? Nakibasa? Grabe! Power! Magnining ka, magliwanag ka. Yung ilaw ay dumating na. At yung kaluwalhatian ng Panginoon ay ano yun? Reason? Dumangon sa'yo. Ibig sabihin, nagpakilala ang Diyos sa'yo. Narinig mo yung kanyang salita na ganito kapagpagpalain. Ibig sabihin, yung glory ng Lord nasa iyo. Pag yung glory ng Lord sa'yo, nangungusap ang Diyos sa'yo. Amen? Kaya bangon ka na. Amen? Sabi ko sa'yo, katabi, bangon ka na. Bangon ka na. Oo. Natawa na tayo sa
pananampalataya, ganun pa rin parang pagtingin natin sa sarili natin. Pero mo, naka ni Kristo, dapat nag-level up na tayo. Sa pananalita, sa pag-isip, sa lakas ng loob na gumawa ng mabuti. Hindi yung lakas ng loob na gumawa ng masama. Kaya sabi ng Lord, binibigyan ko kayo ng lakas ng loob. Para sa inyo, para sa kalwalatan ng Diyos, para makita nila Diyos sa kasama mo sa buhay mo. Para magsinag at maglingin ka, magliwanag ka. Amen po? Ang glory ng Lord. Lumahan mo sa iyo. Ibig sabihin, naramdaman mo yung presence niya. Naramdaman mo yung buhay na patuto. Naramdaman mo, mayroon tayong mga patuto sa buhay. Kaya nga tayo bumabalik eh. Bakit ko? Gusto lang yung ganun bago tayo, lumalik pa tayo. Ano ba? Kailan? Ito, dito. Kailan tayo kailangan mag-isip? Pandemic na ka? Samantalain mo ang bawat pagkakataon. Sapagkat, because the days are evil. Panahon na masama yun. Kaya pag wala ka sa liwanag, pupunta ka sa dilim. Yung dilim ngayon, lumalaga na. Pero dapat nanatili ka sa liwanag. At yung ilaw na yan, nagdiliwanag. Maraming ilaw sa mundo ito, pero walang liwanag. Kaya ba niniwala ron? Kundido na yung iba kasi dami ng problema. Hindi makaforward yung iba ng blessing. Bakit po? Nanatili doon sa dilim. Mag-forward ka na, bangon ka na. Sabi mo sa'yo sarili, bangon na. Pasakin natin sarili na. Bangon! Bangon kapatid. Sabi, bawat pagkakataon na binigay ng Diyos sa atin, dahil masama ng panahon, redeeming. Ano yung redeeming? Gumawa ka ng mabubuting bagay. Take advantage of the opportunity. Glorify God. Amen po? Amen. Okay. Redeeming the time. Ano pa? Although go on to become wise. Nasa ka ba? Okay, tingnan po natin Ephesians 5:17. Okay. Wherefore, kaya nga mga kapatid, huwag kayong mangmang. Kailangan makaunawa kayo. What the will of the Lord is. Ang mga naliwanagan na, ay hindi na siya mangmang. At yung mga nasa liwanag na, nakakaunawa. At yung nasa liwanag, alam ang Lord, alam yung will ng Lord sa kanilang buhay. Alam mo yung gusto ng Lord sa buhay natin. Alam mo yun? Kasi nasa liwanag ka. Pag nasa liwanag ka, sumusunod ka, katalino. Saan nakukuha ang katalinuhan? Sa maayos na? Maayos na? Kahit anong yaman mo pag hindi maayos ang pamumuhay mo. Ako nyo? Hindi pinag-uusapan yung yaman sa mundo ito. Ang pinag-uusapan yung maayos na pamumuhay. Hindi tayo perfecto. Pero dahil nasa liwanag tayo, pinipilit tayo maayos at magiging patuwid sa rapat. And everybody said, kaya pag kanino ka, pag sumusunod ka sa Diyos. Kung hindi dahil sa ano yan. At kung magpalay ka talaga ng Lord, depende sa measure of faith. Amen? Kung ang measure of faith mo isang araw, itong bahay ko muna to. Itong pinagbabible studyhan namin to, konkreto na to. Ito yung konkreto na to. Na-experience ko yan. Pero sa mga kapatiran, sa aming bahay din, sa Mulinaw, ginawang church. Pero nakatiwang yung bahay namin na luma. Sabi nung pinsan ko, kawawa naman yung bahay nyo. Bishop. Ako din, kasama church. Pero, ang nasa isip ko, isang araw. Diba? Ganun naman. Isang araw, tatayo ko yun. Para meron naman kami pupuntahan ng mga kapatid ko. Amen po? Alin mo naman yung lupa kung walang bahay, diba? Sino may lupa nito tapos walang bahay? Amen. Ano? Ikaw nagpapatayo eh. Pinamana, di ba? Pinamana tapos hindi natayuan. Tatayuan naman, bahay ko. Ibig sabihin, mananampalataya ka na ilaw. Lumaban ka, Panginoon. Kasi ma-checkanin sa ano mo eh. Panginoon, anak mo ako. Saka ko nang nagintay ng talagang ito na yung pagkakataon.
para demonstrate mo sa akin, talagang anak mo ako. Pero, Pemit po, kita nyo, pag pumunta kayo sa kamag-anak nyo, ay, dito nga dito, pero nang bahay ko yung ano, na pinapansin. Pero pag kukurito na, tanong ka ano, oh, masarap. Iba talaga mayroon, di ba? Di ba? Kahit na wala ka, pag si Kristo na sa'yo, mayaman ka. Kahit na tinahanapin yun. Wala akong guts sa pamilya kasi wala akong pera. Hindi ako maniwala. May guts ka pag mananampalataya ka. Kasi naipapamuhay mo yung Kristo sa buhay mo, yung liwanag. Kaya wherefore do you not be